Okay. Today, napalakas yung pagsara. Okay, magbabakas tayo ng package. Ang laman nito ay mga kape. Kopiko Blanca. Nakalagay pa 9,120 grams. Siyam na kilo daw. Kada 1,000 siyam 1 kilo. 9,000 nakalagay. Parang nasa 6 na kilo lang yung bigat mahigit. Dosena to. Kape na 10. Tapos 1 pack na Kopiko Blanca dosena. So ngayon bubuksan natin. Budget for 3 months. Ngayon bato. So ayan. Ano naman ito? Dati dumating ito is like medyo yupi. Ano na to? Mahigit siyam na buwan. Mahigit 1 buwan. Pinubos ko muna yung 1 box sa loob ng 3 buwan. Ano ba ito? Diyan. Expiration date. Ayan. Expiration date. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Isa. 12 piraso. Bale 10. 10 yung kada isa. One, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Expiration date. Dalawa. Expiration date. One, two, 3, 4,
1, 2, 3, 4, 5. Tatlo. 1, 2, 3, 4, 5. Sampo lahat. Expiration date. Apat. 5. 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Pang-5 ko. Pang-6. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Sampo lahat. Expiration date. Ayan. Ito. Expiration date. Ito yung pang-7. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ito. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Expiration date. Ayan. Pang-siyam. Expiration date niya. Ito. One, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Sampo. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Yung pang-sampo. Pang-sampo. Expiration date. Pang-11. Expiration date niya ay September 2026. Ayan. Pang-11. Sampo na pang-12 ito. Expiration date niya ay ito. In-order ko to online sa Shopee. Mura lang. Kada twin pack nasa 10 pesos to 11 pesos mahigit. Tapos yung 10 nito nasa 110 to 112 pesos lang. Pero sa mga mall nasa 125 to 126 pesos sa bumili ko dito. Sa pagbili mo nito medyo mahal. So yun lang.
Marami. 12 na yun. Ayan. Wala siyang previous. Kahit kunting. So, ayan. Ito yung kanyang box. Pagdangin natin ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yun lang. Dosena siya na tigsa 10. Kada isang ganito nasa 10 pieces. Sa Shopee Supermarket ko to binili sa online. Pag magsisale, bumababa siya sa presyo ng 250 to 350 pesos. Kasi ang bintahan dito kapag dosena na tig 10 nasa 1,499. Yung pinakamataas, yung pinakamababa 1,399. Bali nagle-less pa siya every 2 weeks ng 250 to 300, ganun. Minsan nasa 1,200, nasa 1,300, or nasa 1,180, ganun. Pag dinivide mo sa 12, i-calculate nyo na lang mga nasa ano lang ito kada isang peraso, kasi sa mall nasa 126 pesos kung ganito yung 10, yung 10 126. Samantala sa online nasa 110 pesos to 111 pesos yung kada isa na ganito. Kung itatimes nyo yung masisave nyo na kada ganito na umaabot ng 12 pesos sa 12, diba makakasave na rin kayo. Depende sa price, or kung ito minus natin yung 126 pesos sa 110, nasa 16 pesos, i-times nyo siya sa 12, malaking masisave nyo. Mas maganda kapag bumili kayo nito kung payday sale or sale sa Shopee. Kada sale bumababa to. Sa isang buwan nag-iiba-iba yung presyo every week. Mga 4 ka beses nag-iiba-iba yung presyo sa isang buwan. Pero mas the best pag magse-sale every 15, yung kada buwan 15-30 nagse-sale siya, bumababa siya sa presyo na kunwari nasa 1,480 siya ngayon, bumababa siya ng 200 pesos to 225 pesos, ganun. Depende sa sale nila. So yun lang. Tapos tumataas naman, bumababa, nag-iiba-iba, nagiging 1,300 mahigit, naging 1,400 mahigit, tapos nagiging 1,200 mahigit, minsan naging 1,100 mahigit. Okay naman, legit. Na-try ko na to, naubos na yung isang box, pangalawang box na ata yun. So yun lang, isang box pa lang yung naubos ko.